Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng iba't ibang karunungan din po. Aking mga binabagi po dito ay mga subok-subok na po. Sa mga manggagamot dyan na wala po po itong mga orasyon na to, ay shoutout po sa inyo lahat. Tumutok lamang po kayo dito, mag-subscribe po. At sa mga baguhan po, mag-alam po kayo, ang gawin nyo po ay magpalakas muna kayo ng kumuha ng pudir bago balabal. Kahit marami po kayong pudir, mas maganda po, mainam po yung marami po na alam na pudir para hindi kayo basta-basta masupid po kung sasabak na po kayo sa panggamutan po. Ang sisigaw po sa inyong orasyon, pangkastigo ni Mitaton ng sunugin at durugin ang kampo ng kadiliman po. Napaka-importante po kayo babagi po sa inyo para may magamit po kayo sa oras ng panggamot po. At sa mga tao pong nagpupursige po, tumutok po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, sana po kung manunod po kayo ay lubos-lubusin nyo na po, natulong po sa akin po. Paki-subscribe po, paki-like and share po. At Diyos na pong bahala po sa inyong ginagawang kabutihan po sa akin po. Bago pong lahat po ay shoutout po sa inyo lahat, sa abroad man o sa malayong lugar po, shoutout po sa inyo lahat. At i-share nyo rin po sa iba kung may kuha po kayong orasyon sa akin na aking binabahagi po, i-share nyo po sa iba para malaman magagamit po sa oras ng kagipitan po. Napaka-importante po itong gamitin po na pangkumbati po ito. Napakabisang pangkumbati ni Mitaton po kay babagi po. Usalin lamang po sa isip at ihip po sa hintuturo. Usalin sa isip lamang po, ihip po sa hintuturo at itusok sa tagiliran ng pasyente na ginagambala ng kampo ng kadiliman po ng mga aswang o mambabarang, mangkukulam. Ipon nyo, tapos itusok nyo po sa tagiliran at sigurado pong madudurog po o susunugin ang mangkukulam po na sumapit, masamang espiritu. Narito pang orasyon po: Yukaok, Yahaksa, Hasyu, Aksyuaks, Yawi, Jisadya. Yukaok,